28 anyos na lalaki nalunod sa dagat sa Ballesteros, Cagayan. Nakaalerto si Ivy Hernando. Kuha ang larawang ito ilang minuto bago ang trahedya sa dagat kung saan isa sa magkakaanak ang nasawi. Sa dagat na ng Ballesteros, Cagayan, ipinagdiwang ng dalawang kapatid ni Angelica ang kanilang kaarawan. Yun po yung last na hiling po ng tito namin. Na sabi niya po, gusto niya po talaga magdagat. Kaya pumayag po kami. Matapos ang masayang kainan, heto na ang sumunod na nangyari. Napalitan ng takot at iyakan. Matapos malunod ang 5 magkakapatid, kabilang si Angelica at ang kanilang tiyuhin na si Ricardo Dorigo, 28 anyos. Nilamon daw sila ng malalaking alon, dahilan para mapalayo sa Pampang at isa-isang nalulunod. Humingi sa akin ng tulong yung lalaki. Kahit may takot ako, syempre naawa din ako sa mukha noon. At saka inaabot kasi yung kamay niya sa akin. 5 ang nailigtas sa insidente, kabilang si Angelica. Inakala raw ng mga rescuer na si Angelica ang huling sinagip. Pero pag-ahon, ay hawak-hawak niya ang wala ng buhay nilang tiyuhin. Sabi ko, ayoko may yung katawan niya sa akin. Sakali mang pati ako mamatay po, ayoko maiwala yung katawan namin sa isa't isa. Sinisid ko po talaga si Tito para hindi na po talaga mailayo sa akin. Nasa pagamutan pa rin ang isang kapatid ni Angelica. Hiling ng pamilya ang pinansyal na tulong. Wala pong steady na Coast Guard po sa ating bayan, ma'am. So actually, ang ginagawa po ng ating kapulisan is anytime po nagrumorondan at sa mga nagbabalak din po na pumunta, sana mag-coordinate po sila dito sa LGU Ballesteros kasi karamihan po na nalulunod dito is dayuhan po. Ayon sa pulisya, pansamantalang ipinagbabawal ang paliligo sa Ballesteros Beach dahil sa nangyaring insidente. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.